Good morning! It's Saturday today and wala tayong work. Sige, may work mamaya. Pero, Nothing beats a Jet 2 holiday. ang dami to. Wait lang. Aalis tayo, magbe-breakfast tayo and kukuha ng tubig bago ang work ni Kim kasi wala tayong car mamaya. Kasi nga may work siya. But, Yes, guys. I work today. I work tomorrow. I work on Monday. I work on Tuesday. I work on Wednesday. I work on Thursday. And then we're going somewhere on Friday. yeah, ano to? Sa second job na to, niya to. Sa part-time niya. So, kailangan lang mag-cover siya ng shifts kasi alis kami ng weekend. May family outing. So, yes, of course, isasama din namin kayo doon because magandang ganap yan. So, yes. But for today's video, I want a video. kakain lang tayo. And siguro bibili kami ng fruits. Bibili kami ng fruits and magkukuha ng water because ubos na ang isang jug namin ng water. We refill like every week ng isang So, Yeah, malakas kami sa tubig. nakakaubos kami ng isa per week. Actually, we should have 3, no? Para tatlo yung pinag-ano. Yeah, siguro nga. But anyways, yes guys, palabas lang kami ngayon ng parking but we will see you guys later. Ay, grabe ang Rivian. Oh, look. Whoa, whoa. Wala na pala. Hindi nyo naabutan. I'm so sorry. Okay, see you guys later. Hard to pay attention. That's true. Anyway, guys, andito kami ngayon sa A&W sa papuntang Market Crossing. Sarap kasi yung breakfast nila dito. So, dito kami Although it's mag-breakfast. already, Lunch na pala. So, pero may breakfast, pa rin naman sila menu. Okay? Okay, guys. Wala silang classic breakfast na. Ay, meron naman, pero wala nga lang egg. So, pero hindi na magiging classic breakfast yun kung walang egg. So, maghahanap na lang kami ng other breakfast. Meron naman Tim Hortons sa tapat. So, we'll just try that. Gusto ni Kim ng may egg eh. So, And I would have died. ang daming sinabi ni Kim, guys. So, walang anything. Hindi namin na-feel na magkuha ng breakfast sa Tim's. So, we just got an iced coffee, black iced coffee, and then kumuha si Kim ng ng ice cap. So, wait lang guys. Sometimes I have a weird feeling that like I want to eat, but I don't have a craving for anything. And then when I eat, I want to eat it, but when I'm eating it, I'm not satisfied. Yeah. Siguro hindi tayo Ay, gutom. Yeah, I am. So, anyway, yun nga guys, wala kaming napili na breakfast. Parang hindi namin masyadong feel. Siguro nga, kape lang hinahanap namin. But, yes, I got iced coffee, no milk, no cream, and si Kim kumuha siya ng iced cap. So, diabetes. Yeah. Uma-avoid tayo ngayon ng dairy. Uma-avoid. Di naman. May You know what my nagsisweets din naman tayo. Pero, yeah, siguro minom ka muna ng tubig bago tayo Siguro kukuha na muna kami ng water, guys. Yung magre-refill muna kami ng tubig. Tapos baka makapag-isip-isip kami mamaya kung anong kakainin namin. Right now, Right now, save 52 pounds! hindi namin sure if anong gusto namin kainin. But yes, mainit pala today. Very sunny today. So, darling, umahin! Nothing beats a Jet 2 holiday! Ayun din ba? Naririnig nyo din ba sa social media? Ay, nako. Diba? Okay, guys. Okay, mamaya na. Muna kami. Mag-refill. We are now at Safe-On Foods. Dito kami laging kukuha ng tubig.
not that big though. Kasi hindi ko naubos yung isa eh. Hindi ko naubos yung nabili mo. I forgot. Yeah, kukuha tayo ng tubig. And siguro prutas, guys. Because kailangan natin ng fiber. And kailangan natin ng snacks sa bahay. So, yeah, we need that. Nakakuha na tayo ng saging, guys. Pero, hindi ko dinamihan kasi aalis din naman kami in a few days. Ito, malakas ako sa pinya. Malakas din ako sa watermelon. But, hindi ako sure kung anong pipiliin ko. Maganda din to. Pinya with strawberries. Niisip ko, dadamihan ko na lang kasi si Daisy babalik sa amin and kailangan niya ng mga snacks din. So, I'm thinking, nakukuha na lang ako ng mas malaki. Siguro nito, nakakaubos ako actually ng ganun kalaki. Minsan na mga ilang days. Pero sa ngayon, kasi nga aalis kami, I'm not sure if ano ang kukunin ko. This one is mango and strawberry. Pero masyado matamis. Kailangan natin ng pineapple. Let's see. So cool. We're so cool. We're vloggers. Do we have space? We don't have space back here. You have to put it in there. And open it. Oh no, maybe we have. Maybe we can just, this one. Like that. Yeah. Tetris! Tetris. Mamaya na tayo mag-haul, guys, kung ano nabili namin pagdating namin sa bahay. Alright, let's go. You can start. This is dying. Oh my god. It's so awkward to be like vlogging or filming outside, you know? Because people look at you and they wonder why. But it is what it is. Someday we'll forget about these random days and we'll just have this memory. All right, I'm just waiting for Kat. She's coming. She's coming right there. She'll be coming. Hey! Ang init, grabe. Okay, this thingy is also gonna die soon. Okay. But we're gonna do our shots. We're gonna do our lemon ginger honey shots. So, yeah, ito yun. Para sa Churva. Cheers! You know, we should buy the one from Costco. Yung maramihan? Yeah, and then we do one every day. Because ginger is really good. And that one has I didn't turmeric. like it though. I didn't like it. Because that one has turmeric. Anyways, we're gonna drive home right now. And then Yeah, we'll see you guys. cook some food. Oo, so, ang ending, magluluto na lang kami ng sinigang sa bahay because hindi kami makadecide. Sayang naman kung bibili kami ng food tapos hindi naman kami masasatisfy, hindi namin mauubos. So, magluluto na lang kami ng sinigang. At least may ulam kami for this lunch and then mamayang gabi. But yeah, guys. Okay, see you later. Bye. At home. Okay, we're back sa bahay. And, okay, let's do a haul. Kung ano mga pinamili natin. Okay, guys. Unang-una, bumili tayo ng, yung nakita nyo kanina, bumili tayo nito, pineapple, and kiwi and strawberry. Ito, babaunin ko lang naman yan sa work eh. Pinapapa ko lang yun sa work habang nag-work ako. And then ito pinya, snack yan dito sa bahay. And then may banana tayo para
ano, Banana. para dito din sa bahay. Pero yun nga, kaunti lang yung binili namin because aalis naman kami in a few days. So, yun. And then, for the sinigang, konti lang na pork yung binili namin. May meats pa naman kami dyan sa kwarto. Sa ref. May meats pa naman kami sa ref. So, maliit lang binili namin kasi, again, aalis kami. And then, of course, we have this one, the onions and tomatoes. And then, eto, naubusan si Kim. Sa Costco kami bumibili. But then, parang wala kaming time. Dapat pala bukas na lang, ano? Alin? Kasi pupunta naman tayo ng Costco. But anyway, kailangan I lang, want it today. yeah, naubusan na kasi si Kim ng ganito. Malakas siya sa Q-tips, guys. So, ewan ko kung kayo din ba malakas sa Q-tips. And then, bumili kami nito. Meron pa naman kami, pero just in case lang, if hindi na enough. And then, we have Frosted Flakes. We have bok choy. And we got this pancake syrup sa para sa pancake, of course. Last year kasi, nung naglipat kami dito sa bahay, last month, nung naglipat kami dito sa bahay, tinapon na namin lahat ng mga hindi masyado namin na nagagamit. So, nung bumili kami ng pancakes, hindi namin namalayan na wala na pala kaming pancake syrup. So, bumili kami nito. Ito yung binili namin kasi yung iba, masyado maraming sugar, mga 53% sugar. This one is only 9% sugar. So, yeah, who knows? Yes, guys, yun lang. So, nagsastart na si Kim sa sinigang. Yeah. Daisy's here na, guys. Andito na siya. Ay, my love. Iniwan siya sa amin ng ilang days and then ida-drop off din namin siya sa daycare bago kami aalis sa lakad namin this weekend. So, umalis din yung parents niya. May may little getaway din, my love. I know. It's just you and me today. I know, my love. Pagod siya. Masyadong mainit din kasi today. She's fine. Nakainom na siya ng water. Look at that. Cochinillo! Look at that. My baby love. I know. Just stay there, okay? You're tired. I know. Tinatry ko i-capture yung hilik ni Daisy pero parang hindi ata naririnig. So, guys, ayan, 12:05 na and siguro si Kim darating na yun ngayon anytime soon, kasi off na siya. Sorry, hindi na tayo nakapag-vlog kanina kasi busy tayo kay Daisy. So, bumaba tayo nung dumating siya, pinakain siya. Yan yung lalagyan niya ng water, yung pinakainan niya, hinugasan ko. Because, yun. Kailangan niya ng water kasi medyo mainit today. And kailangan niya mag-hydrate. Parang tao talaga. Ito, puput away na natin to kasi yan yung food niya. Anyway, yung niluto na ni Kim kanina na sherniger. Ito yan, hindi madami kasi nga aalis kami in a few days, diba? So, yeah. Ito, sa kwarto to namin na fan. May dalawa kaming fan sa loob ng kwarto. Pero nilabas namin yan kasi yung isang fan hindi enough for Daisy. Kasi nga, masyado siyang mainitin. Ayan. So, kung nagtataka kayo if dito ba siya natutulog, no. Hindi siya dito natutulog sa sala. Nung last time siya naandito, katabi namin siya sa bed matulog. But meron talaga siyang higaan sa office namin. Ayaw lang niyang matulog doon sa higaan niya hanggang hindi pa niya nalalaman na kumpleto ang mga tao sa bahay. Ayan. Napo-FOMO kasi siya. Ito, una niya yan. Anyway, ayun na nga, hindi na tayo nakapag-vlog kanina kasi na-busy na tayo. But yes, dito si Daisy sa amin ngayon for mga ilang days. Kasi yung parents niya nagbakasyon. Nagbakasyon yung parents niya and then kami din magbabakasyon
this weekend. Pero, hindi naman siya bakasyon grande na na parang very quick getaway lang sa city. So si Daisy pagka para kasi nag-overlap yung schedule ng bakasyon namin sa parents niya at saka yung sa amin. So magsi-stay muna siya sa amin ng ilang days and then by the time na aalis kami, drop off namin siya sa daycare. Nabanggit ko na ba yun? Yes, I think nabanggit ko na yun. Anyways, yes, excited kami. Excited actually kami sa sa bakasyon kahit ilang araw lang. It's a very quick getaway. And I think it's very helpful na na may konting break sa work, parang breather ba. Especially kay Kim, I think kasi she's been so busy sa work and I think sa mga sumusunod na buwan din, magiging hectic yung schedule niya. And ngayon, at least may parang very quick na break lang bago sumalang sa sobrang busy na schedule. Parang ganyan. So, yes, magdadrive lang naman kami. And manggagaling kami dito, didiretso na kami dun sa place kung saan kami magsistay and then doon na namin imi-meet yung family niya. So magdadrive lang din sila from Calgary and then kami parang meet na lang. Doon na kami sa didiretso. But yeah, anyway, naantay lang namin si Kim ngayon. Inaantay lang namin si Kim ngayon. Kanina, medyo nahirapan ako kay Daisy. Kasi, hindi naman ako nahirapan. I mean, not very, very nahirapan. Medyo nagbangayan lang kami. Kasi, kung alam niyo yung mga Frenchies, guys, very, sila, yung breed nila, medyo, ayun, nagsistretch na siya. Yung breed nila, very, sila, like, if Frenchie owners ka, very careful ka kung paano mo sila pangalagaan. If alam nyo, yung breed nila, medyo sensitive sa like may mga spine issues sila. And, basta overall, iba yung care mo na iba yung care na dapat mo i-provide. Not naman dapat, pero iba yung care na maipo-provide mo. Tama ba yung Tagalog ko? Sa mga Frenchies. But then again, going back doon sa sa spine issues, medyo na-worry ako kasi yung position niya kanina habang natutulog siya, parang nakaslant ba? Na parang yung ulo niya nasa baba and then yung katawan niya parang ganyan. Minumove ko siya and then parang nagrereklamo siya, parang nag-grunt siya na parang ganyan. So para kaming kanina na parang bahala ka, ikaw na bahala sa katawan kung komportable ka. But then, hindi ko naman matiis kasi parang hindi, komportable siya, masarap tulog niya. But then again, parang na-worry ako sa likod niya. So, minumove ko siya, ang bigat niya. Tapos, para nagre-reklamo siya. Ninignan niya ako ng patagal. Tapos, para siya nagre-reklamo, ganyan. Hinayaan ko lang siya na mapwesto siya ng tama. And, ngayon, tulog na tulog siya. Grabe hilik niya. Pagdating ni Kim, gigising to. But yeah. Okay guys. Aray. Uy. Andito na si Kim. Hi. Sabi sa inyo, gigising pa si Daisy. Ito na. Diba? Nag-toothbrush na to? Nag-wipe na wipe. Wipe and wash and everything. I mean, walang wash kasi wala yung niya, shower last na, I mean, yun? Rinse last. Wala. Pero yung niya, wipe. Meron naman tayong wipe and everything. Nag-order siguro tayo ng Amazon. Shush! Ay, shush! Yeah.